Sarap umuwi guys, sarap umuwi. Doon ako magtatayo ng kubo sa future. Good morning. Nagluluto daw siya. Guys, nandito kami sa probinsya. Ayan ang aming mga kagamitan. Welcome to Bicol! Yan po ang gawa ni Ulysses. Ulysses ba yun nag-ano dyan? Yan po ay ipapa-Airbnb daw ni Papa. Balik probinsya program. Pag abot ko digdi, yung mabumban tubig Salok. solar na water pump. Oh, yun na lang kailangan natin dito. Solar na lang. Tapos tangke, tapos may pressure tank. Oo, gusto ko yan. Nakauwi rin po kami ng probinsya, guys. Ayan, ang probinsyano. Uy, si Papa nag-ahon yung baka niya. Yan po yung dati naming fish pond. Sa baba na yan. Ayan, so baka buhayin natin ulit. Baka po, hindi po namin yan. Pero pumapasok dito. Saan ang daan? Papunta dyan pa. Friends na kayo? Sarap umuwi guys, sarap umuwi. Ginagawa mo? Wow, baby pa yan eh. Welcome home. I-welcome mo ba ako, baka? Ang sarap ng hangin po. First day po namin sa Bicol ngayon. More than a year bago kami nakauwi ulit. Kaya medyo kakaiba yung itsura nung napabayaan po. Pero magstay dito yung ate ko. Hinatid lang namin dito yung ate ko. Mabilis lang naman pala kumuha ng travel pass. So, pwede tayong umuwi anytime. Mapabangko ka da. Pumunta dun si mama, mapabangko da siya.
Gusto sana namin guys i-park yung sasakyan doon mamaya. So, maghahanap tayo ng way paano natin mailalagay yung sasakyan dyan. Dyan tayo magpa-park. Siguro guys dito ako magtatayo ng kubo. Pag ano na talaga, for good na dito sa probinsya. So, most probably dito. Bili tayo ng nyog. Bibili po kami ng nyog. Ay, bumibili pala siya. Para sa dinuguan. Ano pa pala ako ka mga ake, magupit. Ah, ngayon na talaga. Going to Manila. Ah, hindi kasi kita yung bundok, no? Kung clear ang sky, makikita na dyan yung isarog. Isarog po talaga yan. Pero dahil laging maulan dito sa Bicol ngayon, kaya hindi siya kita. Yellow. Ang buhay, poor probinsya. Anong niluluto mo dyan? Luto tayo ng dinuguan. Yung legit na dinuguan. Bicol dinuguan. At dito tayo sa Digatong magluluto. Yes. Hindi pala na-videoan, ako yung nagpaningas niya. Probinsya feels. Marunong ako nito eh. Pero hindi masyado. Yan, magluluto daw siya ng dinuguan para sa ating dinner. Saka chicharon bulaklak. Aba, may pachicharon bulaklak pa. Dito po yung ay yung dati naming tindahan. Dati po marami ditong kubo dati. Kaso nga pinagbabagyo tayo, kaya ayan. Dito tayo guys magpapalipas ng gabi. Mag-charge tayo ng battery. Hello. Guys, di na tayo nakapag-closing. Sobrang ulan kasi, so minabuti na naming magpahinga na rin after to. Anyway, thank you so much for watching. See you next vlog. Buhay probinsya.